Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan at asawa ng kaibigan ni Ate Rose. Unang karanasan, buhay. Taong 1981, Cadiz, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, yung asawa ng kaibigan ni Ate Rose ay maagang umaalis ng bahay nila para maglakad papunta ng palengke. Nagigising ito palagi ng alas 2 o alas 3 ng madaling araw para makapagsimula na siyang maglakad. Medyo malayo kasi ang palengke sa bahay nila. Aabuti ng 1 oras mahigit ang kanyang paglalakad. Bitbit ang kanyang balde na paglalagyan niya ng mga isda. Halos mag-iisang taon niyang ginawa yan. Natigil lang ito dahil merong hindi kaaya-ayang nilalang ang bigla na lang humarang, sumunod, at kulang na lang ay hubaran siya nito ng damit dahil sa pagkaladkad sa kanya. Nangyari yan sa kanya isang madaling araw nung siya ay naglalakad papunta sa palengke. Habang naglalakad siya, di kalayuan sa kanya, merong lalaki ang nakasuot ng itim na damit at naglalakad din. Pero pasalungat ito sa kanya. Nung magsasalubong na sila, binati pa niya ito ng, "Gandang umaga, Nong!" Hindi siya pinansin ito. Pero bigla itong tumigil at tinitigan siya. Siya naman, ngumiti tapos tumango-tango. Pero yung lalaki, nanatiling nakatitig sa kanya at wala itong kare-reaksyon sa kanyang muka. Hindi na lang niya pinansin. Ang inisip na lang niya, baka lasing lang yun o merong dinadalang problema. Diretso siya sa paglakad. Paglingon niya sa likod niya, nakatayo pa rin yung lalaki doon. Sabi niya sa sarili niya, problema nun. Tapos lakad ulit siya. Maya-maya pa, nakakarinig siya ng tunog ng yapak na parang merong nagmamadaling naglalakad sa likuran niya. Paglingon niya, yung lalaki, nakatayo sa likod niya at nakatitig ng napakasama. Sabi niya, "Oh, Nong, anong problema? Naliligaw ka ba?" Hindi pa rin ito sumasagot at nakatitig lang sa kanya. Nung naglakad siya papalapit dito, bigla itong umatras tapos gumilid. Nagsimula ulit itong maglakad habang nakatitig sa kanya. Lumampas ito sa kanya, tapos bigla na lang itong tumalon sa gilid. Yung gilid nun, mataas na talahiban. Sinipat-sipat niya pero wala na. Hindi na niya makita. Gusto sana niyang babain para tulungan. Baka mamaya kasi kung ano pa ang nangyari doon. Pero nakaramdam siya ng kilabot doon sa talahiban. Unang beses niya lang naramdaman yung ganong klase ng kilabot. Napaatras siya. Tapos nag-isip siya kung tutuloy pa ba siya ng palengke o uuwi na. Nasa gitna na siya ng paglalakad niya. Kaya ang ginawa niya, tinuloy na lang niya ang pagpunta sa palengke. Ilang minuto ang lumipas. Nakakarinig siya sa gilid niya ng tapos biglang merong tumalo na napakalaking baboy sa harapan niya. Sobrang laki nun at napakaitim. Meron itong 4 na mahahabang pangil. Akala niya nung una baboy ramo lang, kaya pinagbabato niya. Pero hindi ito natitinag. Patuloy itong naglalakad papalapit sa kanya. Ang ginawa niya, tumakbo siya pabalik kasi no choice na eh. Pero kada lingon niya doon sa baboy, papalapit ito ng papalapit sa kanya. Tapos yung takbo niya, para bang hindi siya gumagalaw sa pwesto niya. Hanggang sa naabutan siya nitong baboy
at bigla-bigla na lang siyang dinamba. Natumba siya tapos nakaramdam siya ng konting hilo. Habang yung malaking baboy, kagat-kagat yung short niya at hinihila siya papunta doon sa talahiban. Sobra siyang nanghihina. Yung lambot na lambot siya tapos lutang na lutang. Hindi niya alam kung bakit ganun yung nararamdaman niya nung mga oras na yon. Laking pasasalamat na lang niya at merong 2 kalalakihan ang nakakita sa kanya. Yung mga yon, mga nakakasabayan niya minsan pumunta ng palengke. Nagsisisigaw ang 2 ito at panay mura doon sa malaking baboy. Yung malaking baboy naman, nagmamadali nang hilahin siya papunta sa talahiban. Sa sobrang pagmamadali ng malaking baboy, napunit nito yung suot-suot niyang short tapos bumitaw ito sa pagkakakagat. Hindi na ito bumalik para hilahin siya ulit. Lumusot na ito sa talahiban para makapagtago. Matapos mangyari yon, unti-unti nang bumalik yung wisyo niya at lakas niya. Sobrang laking pasasalamat niya doon sa 2 kalalakihan na yon. Dahil kung wala yung 2 yon, malamang nilapa siya nung aswang na yon. Magmula nung mangyari yan, hindi na siya umaalis ng bahay nila nang mag-isa siya. Pumupunta pa rin naman siya ng palengke ng madaling araw. Hanap buhay niya yun eh. Pero palagi niya nang kasama yung asawa niya. At paminsan-minsan kapag wala yung asawa niya, kasama niya yung 2 lalaking nagligtas ng kanyang buhay. Ikalawang karanasan, peligro. Taong 1995, La Carlota, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, yung asawa ng kaibigan ni Ate Rose ay isang tindero ng mga daing. Iba't ibang klase ng isda ang kanyang paninda noon. Tapos inilalako niya kung saan-saang lugar. Meron silang kapitbahay na merong negosyo sa palengke. Tuwing madaling araw ay sumasabay siya doon para makapwesto sa palengke ng umaga. Pagtapos niyan, aalis siya ng palengke para umikot naman sa ibang lugar. Bale magsisimula ang negosyo niya 6:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Kaya naman hanggang 5:00 lang, kailangan niya din kasing bumalik kaagad doon sa unang binabaan niyang palengke para makasabay siya pauwi sa kapitbahay nila. Araw-araw ganyan ang kanyang gawain. Mapalinggo o Sabado, wala siyang pinipiling araw magpahinga. Meron kasi siyang binubuhay na mag-ina. Isang Huwebes ng tanghali, habang nagsasayang itong kaibigan ni Ate Rose, meron siyang naririnig sa loob ng bahay nila na hinanap niya kung saan yun nanggagaling. Hindi naman niya makita. Bawat sulok ng bahay nila natingnan niya na. Ultimo gilid ng kabinet, lalagyanan ng mga kaldero, ilalim ng kama, basta nahalughog na niya lahat. Pero wala naman siyang nakikitang hayop o kung ano man. Maya-maya pa, palakas ng palakas yung tunog na yun pala, nanggagaling yung tunog na yun sa ilalim ng bahay nila. Bumaba siya ng bahay nila para tingnan kung ano yun. Pag-angat niya nung planggana, bumungad sa kanya ang isang napakalaking dilaw na ibon. Para itong sisiw pero malaki. Isipin niyo na lang, sisiw ang itsura pero kasing laki ito ng aso. Bigla yung lumipad palabas ng bahay niya. Sinundan niya ng tingin yun. Sobrang laking gulat niya. Kasi yung mataas na puno doon, tinalo nito. Tapos maya-maya pa, nawala yung tunog. Tiningnan-tingnan niya yung puno, pero wala eh. Nung wala siyang makita, pumasok na lang siya sa loob ng bahay niya. Tapos nun, merong biglang bumagsak sa bubungan nila.
Napatingin siya sa itaas. Tapos narinig niyang merong naglalakad. Kasabay nung lakad, merong tunog na Nung narinig niyang ganon, nagmura kaagad siya tapos sabi niya bumaba sa bubungan niya. Dahil kung hindi, papatay niya kung sino man yung nasa itaas. Nung sinabi niya yun, lalo pa itong nagdabog-dabog sa bubungan niya. Sa sobrang galit niya, kumuha kaagad siya ng asin tapos lumabas siya ng bahay at nagsaboy sa bubungan niya. Narinig niyang tumalon yun sa likod ng bahay nila. Susundan niya sana. Kaso biglang nagsalita yung anak niya ng, "Nay." Napatingin siya sa anak niya. Nasa bintana ito at nakaturo sa ibaba. Pagbaling niya ng tingin sa ibaba, merong isang matandang babae ang nakabuka ang dalawang kamay. At para bang niyayaya nito yung anak niya na tumalon sa bintana at sumama sa kanya. Sobrang pangit ng mukha ng matandang babae. Nangangalumata at sobrang itim ng mga labi nito. Rinig na rinig niya yung hingal ng matandang babae na para bang sabik na sabik sa anak niya. Para ba itong hinihika sa sobrang takam? Nung nakita niyang ganun, sumigaw na siya ng tulong, tulong. Tapos sinabi niya sa anak niya na pumasok sa loob ng bahay. Pumasok din siya sa loob para kunin yung itak nila. Paglabas niya ng bahay, nakita niyang nakatayo yung matandang babae at nakatitig sa kanya ng napakasama. Kasabay niyan, merong malaking aso sa gilid niya ang nag-aangil. Para bang oras na lumabas siya ng bahay, katapusan na niya. Isipin niyo tanghaling tapat ito nangyayari. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya. Ang naisip na lang niya ay humingi ng tulong sa mga kapitbahay nila. Walang humpay siyang sumisigaw ng tulong, tulong. Bilang magkakalayo ang mga bahay-bahay noon, medyo natagalan bago merong nakarinig. Pero yung dalawang aswang, nanatiling matatag at nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, tumingin sa gilid yung matandang babae. Tapos tumakbo ito papalayo sa bahay nila. Sobrang bilis ng takbo ng dalawang yon. Animoy para silang sumasabay sa hangin. Nung nagtakbuhan yung mga kapitbahay nila sa kanila para tingnan ang kanilang sitwasyon, ang sabi na lang niya, wala na yung dalawang aswang. Pero hinding-hindi niya malilimutan yung mukha ng matandang babae. Nakikita niyang dumadaan-daan yun sa lugar nila. Pwede nilang puntahan agad-agad. Nung nasabi niya yun, lahat sila ay nagpasyang puntahan yung matandang babae kung saan man ito nakatira. Usap-usapan na pala sa lugar nila na aswang yung mag-asawang yun. Nung makarating sila sa bahay, walang tao. Hindi nila magawang pasukin yun kasi sobrang dami ng aso. Habang nasa labas sila, sigaw ng sigaw yung kaibigan ni Ate Rose. At ang sabi niya, alam niya na sila yung mga aswang. Huwag silang mananalo na malapit sa bahay nila kung ayaw nilang mamatay. Matapos sabihin niya nung kaibigan ni Ate Rose, nagpasya silang bumalik na. Wala din naman kasi silang nakitang tao doon sa loob eh. Nung nakabalik na sila sa bahay niya, sinabihan niya yung mga kapitbahay niya na sumaglit muna sa bahay nila. Hintay na lang na makauwi yung asawa niya tapos saka sila umalis. Yung ibang kapitbahay niya umalis kasi may mga gagawin pa sila sa kanya-kanya nilang bahay eh. Ang naiwan lang doon, isang babaeng kapitbahay niya.
Pero ayos na yon, kesa naman wala siyang kasama. Habang nag-uusap sila nito, meron na namang kumalampag sa bubungan nila. Kasabay nun, meron silang narinig na parang matandang babae na umiiyak na hindi nila maintindihan. Saksing buhay dito yung kapitbahay niya. At maging yun ay takot na takot sa kung anumang narinig niya. Sigaw ulit ng sigaw yung kaibigan ni Ate Rose na merong aswang sa bahay nila. Pero sa pagkakataong ito, mabilis na rumisponde yung mga kapitbahay niya. Kasi isipin nyo, oras lang yung pagitan ng pagbisita sa kanila nung aswang. Nakita ito ng mga kapitbahay nilang nakatayo sa bubungan nila. Nakahubot-hubad, itim ang buong balat at basang-basa ito ng langis. Nung nakita sila nung aswang na papalapit na, lumundag ito sa likod ng bahay at hindi na nila nakita. Matapos yan, nagpasya ang mga tiga doon na manatili na lang sa bahay nila hanggang sa makarating ang asawa niya. Nung dumating yung asawa niya, takang-taka siya kung bakit napakaraming tao sa bahay nila. Tinanong niya yung asawa niya. Doon na siya nagsimulang magkwento. Nung narinig ito ng asawa niya, sobrang galit at gigil ang naramdaman nito. Nagpasya siyang puntahan yung sinasabi niyang bahay para kumprontahin yung mga nakatira doon. Nung nakarating sila doon sa bahay, wala na namang tao. Pero sa pagkakataong ito, ultimo yung mga aso ay wala na rin. Sa galit ng asawa niya, sinira nito yung bakod ng bahay at pumasok siya sa loob nito. Laking gulat nila pagpasok nila sa loob ng bahay kasi sobrang daming mga garapon doon. Tapos bawat garapon, merong laman na hindi nila maintindihan kung laman ba ng tao o ng hayop. Nung nakarating sila sa likod ng bahay, meron doon isang napakalaking kawa na may takip. Pag alis nila sa takip ng kawa, bumungad sa kanila ang iba't ibang klase ng laman loob. Napakabaho nun. Yung iba, halos uuri na dahil sa sobrang pagkabulok. Hindi nga nagkamali ng duda yung ibang nakatira doon na aswang yung mag-asawa na yon. Matapos nilang makita ang lahat-lahat, nagpasya silang sunugin ang buong bahay. Wala silang tinira na kahit ano sa bahay na yon. At matapos mangyari yon, yung asawa niya, nagpasya na lumipat na lang sila ng bahay. At ang napili niyang lipatan ay yung malapit sa palengke. Para kahit papaano masilip-silip niya ang mag-ina niya kahit nasa trabaho siya. At mula din nung araw na yon, nangako siya sa asawa niya at sa anak niya na hinding-hindi na siya mawawala ng matagal para hindi na sila malagay sa peligro. Okay, opinyon ko sa kwento. Doon sa unang kwento, sobrang nakakatakot yon kasi isipin nyo na lang, paano kung wala doon yung dalawa tapos hindi siya nakita? Ano na lang? Ganon-ganon na lang? Lalapain na lang siya ng aswang? Swerte siya. Yun lang ang masasabi ko. Hindi pa niya oras nun. Tsaka malamang ginamitan siya ng kung anong orasyon ng aswang para makaramdam siya ng hilo tsaka panghihina. Doon naman sa pangalawang kwento, napakatapang ng mag-asawang aswang na yon. Isipin nyo, tanghaling tapat yun. Sobra akong kinilabutan doon sa part na para bang inaabot yung anak niya. Paano kung tumalon yun papalapit sa kanya, di ba? Isipin nyo, katay din yung bata. Tsaka 1950s. Sobrang talamak na mga aswang noong mga panahong yan. Hindi lang kasi natin alam Ano bang malay natin? Nasa modernong sibilisasyon tayo. Hindi naman tayo nakatira sa sobrang liblib na lugar, di ba? Isipin nyo na lang, 1950s tapos liblib, di ba?
Anong pwedeng mangyari? Anong klaseng mga nilalang ang nagtatago doon? Ewan ko. Basta ako hanggang ngayon, nahihiwagahan pa rin ako sa mundong ginagalawan natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.